Alright. Ang ganda-ganda na ng kulay. Welcome to LuvLiNes. Ating ingredients. Naluluto si nanay ng chopsuey. Yung garlic powder na naging liquid, bawang, sibuyas, yan, oyster sauce, sesame oil, repolyo, sayote, magic sarap, bagu beans, carrots, fishbowl, tsaka walang bell pepper kaya green pepper na lang. Alright. Ito. Maganda may bell pepper kaya walang bell pepper. So, what is available? Yun ang gamitin. Cream of mushroom, sesame oil saka oyster sauce. May style ulit ang pag-style. Oh, may shape. Hindi ko nahuli yung pag-shape ni nanay. Ayan. Ayun, nahuli ko rin. Yun ang style. Ang cook talaga, artist din. May uka-uka. Lagyan ng uka-uka. Ayun! Parang iba-ibang korte. Hindi korte. Panibagong style naman yan. Anong dahon naman to? Ay, ganyan. Parang dahon. Sarap kumain yan pag sa mga bata. Tinaral niya rin yan. Ay, tas na. Parang dahon naman siya. Makulay pa yan. Kung kinumak pa lang. Tigas na. Babi preto. Kailangan matalim ang kutsilyo. Katakot na ako sa kamay. Tabasan mo. Hindi tatapos. Sama rin. Ayun. Nakapa ko ito. Kapal lang kasi hindi makita. Laka pa rin. Pinapata ko eh. Malayo lang eh.
bilog naman. May balat pang konti, ano? Konti lang. Okay lang yun ay. Malapit sa balat ang sustansya. Iba talaga pag kabisado na yung hawak. Oops. Nahiwa na ba kayo na? Oo, nahiwa na rin ako. Pero pag ganyan hindi. Paghiwa nga ako nang nakatingin sa'yo. Ha? Tingnan mo ako. Ay! O, titignan kita. Hiwain ko rin. Ang grabe. Yun yung paghawak ng ano, yung paghawak niyan. Bilog naman to. Bilog. Iba-ibang shape. Yan, tanong na ko. Oo, iba-ibang shape. May pabilog. May patagilid. Ayan. May pa-slice, may pahaba. Kailangan pala niyan iba-ibang korte. Oo, kumatsaga yung kasangara. Kailangan, hindi ito yan. Parang hapok siya. Yung lasa ko, nag-aaral siya. Iba yung matutunan talaga sa experience. Ayan. Matutunan sa inchik. Kailangan isip ng sila. Tayo sila. Kaya malakas kayo na kasi yung kakahilo pa naman. Ayaw kung bagsak ng pwersa. Nag-chop kayo ng karne. Lalo nung kalakasan ko sa shooting. Nandito kayo sa shooting? Oo, sa Regal eh. Yung Hotel, production manager sila. Isa sa akong bigas, 2 araw. Pag-war picture. May mga helper ako. Taga-sahig, taga-kwan, ako taga-palengke, tsaka taga-ano. Taga-loto. Umisa punta kami sa shooting. Walang tulugan. Pag hindi pa tapos sa shooting. Kami isnakin mo. Nakainin sila naman. Ayan. Ang ganda lang ko. Yan, ganda lang. Ayaw kong istambay sa labas to. May lakaw. Nakaayos na yung na-slice na ni Nanay yung repolyo, yung bagu beans, yung carrots, yung sayote. And ayan, naka-ready na rin yung magic sarap oyster sauce. Saka yung inilagay, dinilot na ni Nanay yung mushroom, cream of mushroom. Plus, lalagyan siya ng sesame oil. Okay. Maghihintay na lang tayo ng cooking process. Soon. Mantika on the go. Anong kawali? No, napapansin ko pag pinirito. Saan ang toyo? Ito, toyo. Basa. Marami. Okay. Bawang. Sibuyas. Sibuyas. Maganda talaga nakapamiming din pag nagluluto. Kasi inaalam mo yung mata. The fishball. Sigurado, sibuyas ng anak mo.
May lagay bawang. Fishball. Oyster sauce. Ay! Tayo! May tulong! May konti ko sa kamara. Konti mo lang yan. Alright. Talsik-talsik pala dito. Dapat meron kang chill. Haluin gulay na Baguio beans. Baguio beans. Baguio beans. And Baguio beans. Lagyan na, konti lang na tubig. Parang dito mo. Lagyan na. Carrots saka sayote. Carrots and sayote plus magic sarap. Magic sarap. Paninja-tinja. Haluin. Makulay. Very colorful, oh. Walang malaking pang takot eh. Oops, water. Water. Gitain ko na. Takpan. Ang laki ng kawali. Ang gulay na makulay. Babalik pa na. Kasi kaya hindi siya nagtubig. Nakadrain na siya. Nag-drain na yung Atas na. Pero, hindi ko tubig ulit siya. dahil sa Matubig pala yung tubig. Ang ganda, very colorful. Oh, ang ganda sa amin. may silip po na yan. Ang ganda sa amin. Tatakpan tamay. Oh. Gigitna natin yung gulay. Lalagyan pala ng favorite ko. Something sa bangka. Life. And ang paborito ko, paminta. Yan. Enough na yan ay. Enough. Enough! Tapos, Sesame oil. sesame oil, ang paborito ni Nana. Chinese pa. Okay, Chinese. Kailangan ng sesame oil. Ay, sure. Pwede ka na pala namin. And then mix na. Kapatak ko lang. Ito na ata. Yung carrots. Ay, yung carrots. Yung cabbage, hindi pa. Yung sabaw. Hindi, yung sayote. Sayote. Kasi nasa YouTube. Yan nga. Something nga. Ito, may flowers. Kagaha konti. Konti pa, no? Kamalat. Kain. Pero, okay na ito sa akin. Okay, lagyan na ng... Haluin mo. Ay, butter. Asin yung kutsara. Kutsara. Mushroom. Cream of mushroom yan. Nilalagay ko naman. Okay, mix. Lalapot siya. May lapot na Oh, talagang malapit ang And then, ano yan? Flour mix. Flour roux. Flour. Lagyan mo ng konti. Lagyan ng corn oil na. Ay, ano? Olive oil. Oo. Lagyan ng olive oil. Malapot na siya.
Konting oil. Lagyan ng olive oil. Puno sa kutsara. Isang kutsarang olive oil. Isang kutsarang olive oil. 1 tablespoon na to. Oh, halo. Mix! Tapos tubig ulit. Lalapot na talaga. Ayan na. Lumapot na siya. Talagang chopsuey, malako. Yung pala yun. So, flour na dinilute sa water. And then, dinagdagan ng dagdag na ng tubig kasi Okay. Right? Luto na to? Oo. Tikman mo na. Kata na na. Meron ka na? Apa. Yan, hango-hango tayo. Ay! Ang laki ng aking lalagyan. Kasya na siya dito lahat. Papundo. Mahirapan ako. Bubuhatin ko na lang yan. Alright! Ang ganda-ganda na ng kulay. This is our Chopsuey. Chopsuey na walang pork o ano. So, kung anong available ingredients, yun lang. Meron kaming fish ball. And yun na. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.